ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal ng isang ama ay walang katulad. Siya ang sandigan at gabay natin sa bawat hamon ng buhay. Ikaw, kabarangay, paano mo maipapakita sa iyong ama na pinapahalagahan mo siya? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng mga kabarangay natin. Araw-araw po akong nakikinig ng Barangay LS. Nakakatuwa po talaga yung mga kwento ng mga senders ninyo. Minsan nakakaiyak at minsan naman ay nakakatuwa. Pero ang pinakagusto ko yung pakiramdam na hindi ako nag-iisa sa hirap ng buhay tuwing napapakinggan ko ang mga pinagdadaanan ng mga senders ninyo. Ako nga pala si Liam, hindi po ako lumaki sa marangyang pamilya at tinutulungan ko lamang po ang papa ko sa pagbebenta ng karne sa palengke para makaraos kami sa pang-araw-araw na mga gastusin. Lumaki po ako sa poder ng papa ko. Hindi ko po talaga nakilala ang mama ko. Tuwing tinatanong ko si papa tungkol kay mama ay tahimik lamang siya. O kaya ang sinasabi niya ay huwag mo na siyang hanapin pa. At sa tagal ng panahon ay natanggap ko na rin ang sitwasyon na baka hindi ko na mahahanap ang mama ko. Pero ayos lang naman po sa akin yon. Kasi ni minsan ay hindi naman ako pinabayaan ni papa. Si papa na ang nagsilbing nanay at tatay ko. Simula noong bata pa lamang ako ay siya na ang kasama ko sa lahat ng bagay. Nakita ko kung gaano siya nagsumikap bilang tendero sa isang maliit na karnehan sa palengke para lamang mapag-aral ako. Hindi man kami mayaman pero ramdam ko naman yung pagmamahal niya. Kaya pagkatapos ng klase ko ay pumupunta ako kaagad sa palengke para tulungan si papa. Mahirap po talaga ang buhay namin, Papa Dudut. Lalo na't halos lahat ng kamag-anak ni papa ay pasaway. Sobrang gulo po nila. Laging may problema at ang iba sa kanila ay may mga bisyo pa. Kaya sa panahon ng pangangailangan ay wala rin kaming mahinga ng tulong. Pero nagpapasalamat ako dahil kahit na ganon, si papa ay nananatiling matino at maayos. Sa totoo lang ay wala na kaming maaasahan ni papa kung hindi ang isa't isa. Pero syempre may mga panahon din po na napapaisip ako at nangangarap na sana kahit konting ginhawa man lang ay maranasan namin ni papa. Kasi araw-araw na lamang kahit na anong kayod at pagod namin parang wala pa ring nangyayari. Parang kahit na anong gawin namin ni papa nararamdaman pa rin namin na hindi kami umaasenso sa buhay. At paminsan-minsan, nag-i-imagine at napapaisip rin ako na baka balang araw biglang magpakita si mama para tulungan kami ni papa kahit na papaano. O Liam, mabuti naman at nandito ka na. Mano po? Kawaan ka ng Diyos. Kamusta yung pag-aaral mo, ha? Ayos naman po. Mabuti naman kung ganon. Palagi mong pagbubutihan yung pag-aaral mo, ha? Yan na lang ang natitirang paraan para umasenso tayo sa buhay kahit papaano. Alam ko naman po yun. Pero alam nyo pa, may naisip ako na mas magandang paraan. Ha? Anong ibig mong sabihin? Bakit di na lang kaya tayo gumawa ng illegal? Ano bang pinagsasabi mo dyan, bata ka? Ang baba kasi ng sahod kapag legal yung trabaho. Kaya napagtanto ko na baka asenso tayo sa buhay kung gagawa tayo ng illegal. Oy, gusto bang matulad sa mga kamag-anak natin na puro patapon ng mga buhay? Hindi solusyon yan, Liam. Kaya naman po, di na kayo mabiro. Pwes, hindi magandang biro yan.
Huwag na huwag kang maiinggit sa mga taong umasenso sa buhay dahil may napakan silang tao. Maniwala ka sa akin, anak. Dadating ang panahon na kakarma hindi ng mga taong yan. Lagi mong tatandaan na di bali nang mahirap tayo. Basta lumalaban tayo ng patas sa buhay. Ay, alam ko naman po yun. Ay, pa! May gusto po sana ako itanong sa inyo. Pero sana huwag kayong magalit ha. Bakit? Ano yun? Mayaman po ba si Mama? Naku, Liam. Mag-abang ka na lang ng mga bibili dyan ng karne. Painggan niyo muna kasi ako. Isipin niyo ha, pinalaki niyo ako na mag-isa. Tapos ni minsan, hindi man lang tayo natulungan ni Mama. Siguro panahon na para singilin natin siya, di ba? Bakit? Hindi pa ba sapat yung ginagawa kong lahat para sa'yo? Hindi naman po sa ganun. Yung akin lang naman, kayo po yung sumalo ng lahat ng responsibilidad at obligasyon ni Mama. At sobrang di po patas yun para sa inyo. Anong sinasabi mo? Na gusto mong hanapin yung mama mo? Ganun ba yon? Parang ganun na nga ho. Para saan pa? Hindi ba't matagal ko nang sinasabi sa'yo na kusa tayong iniwan ng mama mo nung maliit ka pa lang? At wala siyang balak na balikan pa tayo. Malay nyo naman pa. Baka gusto na tayong balikan ni Mama pero hindi niya lang alam kung saan tayo hahanapin. Ganun ba? O edi sige, hanapin mo na lang yung mama mo at iwan mo na ako. Kayo naman po sobrang matampuhin. Siyempre hindi ko naman po magagawa sa inyo yun. Kung ganun, bakit palagi ka na lang nagtatanong sa akin tungkol sa mama mo, ha? Curious lang naman po ako pa, yun lang yun. Malay nyo naman, baka mayaman na si Mama ngayon, di ba? Kung ganun, naku, sigurado tiba-tiba tayo. Mas pipiliin ko na lang kumain ng pagpag kaysa manghingi ng tulong dun sa walang kwenta mong nanay. Ikwento nyo na kasi sa akin kung bakit tayo iniwan ni Mama. Ang tagal-tagal ko na nagtatanong sa inyo pero ni minsan hindi nyo man lang ako sinagot ng maayos. Alam mo kasi, may mga bagay na dapat nililibing na sa limot. Yung mga ganyang klaseng bagay, hindi na dapat hinahalungkat yan. At isa pa, maayos naman tayo na wala yung mama mo, hindi ba? Nakakakain pa rin naman tayo na maayos. At kahit sira-sira yung bahay natin, at least may nasisilungan pa rin tayo, hindi ba? Ay, kung sa bagay. Pero pa, kung sakaling mayaman na nga si Mama at kung sakaling tutulungan niya tayo, makakaasa po kayo. Makakaasa na ano? Makakaasa kayo na tatanggapin ko yung tulong niya. Ang hirap ng buhay ngayon, tatanggi pa ba ako? Kayo talaga mga bata ngayon. Ayaw nyo nakakaranas ng hirap sa buhay. Gusto nyo yung tipo na kukuha nyo kagad yung mga gusto nyo. Ano nyo naman nasabi yan? Lahat kasi ng gusto nyo, nakukuha nyo kagad. Halimbawa na lang, kapag gusto nyo manood ng teleserye, may internet na. Tapos kung gusto nyo makipaglandian sa mga girlfriend nyo, ayan, may messenger na rin. Alam mo ba noong panahon namin? Naku po, mukhang alam ko na kung saan papunta tong usapan na to ah. Makinig ka muna kasi. Alam mo ba noong panahon namin, wala kaming TV. Tapos kailangan pa namin pumunta doon sa kapitbahay para makinood ng TV. Ilang beses ko na pong narinig yan pa. Wes, pakinggan mo ulit hanggang tumatak dyan sa utak mo. Papadudot dinaan ko na lamang sa biro ang mga sinabi ko tungkol kay Mama noong araw na yon. Pero ang katotohanan ay hindi talaga nawala ang tampo ko sa kanya. Iniwan niya kami noong sobrang gipit kami sa buhay at iniatang niya lahat ng responsibilidad kay Papa. Kaya hanggang ngayon ay hirap pa rin akong hanapin sa puso ko ang kapatawaran at pag-unawa para sa sarili kong ina. Noong mga panahong yun ay pilit kong iniiwasan na isipin yung tunay ko na nararamdaman sa sarili kong ina. Kasi kahit mahirap ang buhay namin ni Papa, nakakaraos pa rin kami. Kahit papaano, kahit na isang tuka lang kami. Kaya sobrang hanga ako kay Papa kasi ginagawa pa rin niya ang lahat para mapag-aral ako. Noon pa lang ay sinabi ko na sa sarili ko na balang araw kapag nakatapos na ako ng pag-aaral ay ibabalik ko lahat ng sakripisyo niya. At kapag nagkaroon na ako ng magandang trabaho ay pinangako ko na hindi na kami maghihirap pa ni Papa. Pero habang tumatagal ay parang lalo lamang akong sinusubok ng tadhana. Dumating yung araw na nagsara ang pwesto ni Papa sa palengke at nawalan siya ng trabaho. Kitang-kita ko sa mga mata niya ang lungkot, takot at pangamba.
Ang sakit pala sa pakiramdam, yung wala kang magawa para sa sarili mong ama. Simula noon ay ilang beses kaming nagtiis na kumain ng pagpag. Nagsimula ng mga lakal si Papa kahit delikado at mahirap para lamang may kita. Kapag sinasabi kong tutulungan ko siya ay lagi siyang tumatanggi. Alam niyang hindi biro ang mga lakal. Madalas inaabot na siya ng magdamag para lamang makarami at ayaw rin niyang maapektuhan ang pag-aaral ko. Pero dumating talaga sa punto na hindi ko na kayang tiisin ang sitwasyon namin. Habang lumilipas sa mga araw, lalo ko lang nakikitang unti-unti nang nahihirapan si Papa sa pangangalakal. Halos araw-araw, bumabalik siya ng bahay na pagod, pawisan at sugatan ang mga kamay. Habang ako naman ay napipilitang manghingi ng pagkain sa mga kaklase ko para namang may makain. Kaya naman napagdesisyonan kong kausapin si Papa at sabihin ang isang bagay na alam kong hindi niya magugustuhan pero kailangan. Pa, mabuti nakauwi na kayo. Nga pala, eto, may dala akong bihon. Sa'yo na yan. Naku, ayos lang po ako. Kumain na ako. Sigurado ka ba? Opo, nanghingi po ako ng baon dun sa kaklase ko. Ang totoo nga yan pa. Eto pa nga oh, may natira pa. Hatiin po natin tong hotdog at chicken nuggets na binigay sa akin ng kaklase ko pa. Sa'yo na yan, anak. Alam kong kailangan na kailangan mo yan lalo pat ngayon nag-aaral ka. Oh, eto ang bihon. Isama mo na rin dyan. Pa, buong magdamag kayo ng alakal eh. Kailangan nyo rin naman kumain kahit papano. Huwag mo na akong intindihin. Ayos lang ako. O sige, ganito na lang. Sa inyo na po yung bihon, sa akin na lang tong natirang baon ng kaklase ko. Okay po ba yun? Sige na. Hindi ko nga alam kung bakit pa natin pinagtatalunan to eh. Para tayong mga sira. Maniwala po kayo sa akin, gutom lang yan. Maupo na po kayo. Mabuti na lang talaga at nakatikim na rin tayo ng ibang pagkain. Nakakasawa na rin kasi yung pagpag eh. Naku, sinabi nyo pa. O eto po, sa inyo na tong hotdog oh. Sige lang, kumain ka lang dyan. Magtatampo po ako sa inyo pag di nyo po tinanggap yan. Sige na nga, mapilit ka eh. Nga pala pa, may sorpresa po ako sa inyo. Ano yun? Saglit lang po kukunin ko lang sa bag ko. Eto po, may kanin na po tayo. Uy, saan mo naman nakuha yan? Lagay ko na po rito Anak, Ayan. umami ka nga sa akin. Ninako mo ba yan? Si Papa talaga oh. Mahirap po tayo, oo, pero hindi naman po tayo magnanakaw. Bigay lang din sa akin to ng kaklase ko. Nanghingi kasi ako sa kanya. At sa awa ng Diyos, eto po, napagbigyan niya ako. Anak, pasensya ka na talaga ha. Dapat hindi ka nahihirapan ng ganito eh. Paano ba naman kasi? Nalugi pa yung karnihan sa palengke. Kaya ayan, hindi na sila nagdalawang isip na tanggalin ako. Huwag na po kayong manghinayang dun. Hindi din naman kasi kalakihan yung kita dun eh. Nga pala, nag-apply na din ako bilang construction worker kung saan pumapasok yung kaibigan ko. Nag-text na po ba sa inyo yung pinag-applyan nyo sa construction? Anong text? Wala naman ako cellphone na. Makikibalita na lang ako doon sa kaibigan ko bukas. Mabuti naman po kung ganun. Huwag po kayong mag-alala, ipagdarasal ko po na matanggap kayo. Sana nga anak. Sawang-sawa na rin ako sa pangangalakal eh. Alam mo yung tipong nakaasa ka lang sa swerte? Ang hirap na walang regular na pagkakakitaan. Naiintindihan ko po kayo. Pero di bali na lang. Kasi kapag nakapagtapos ka na ng pag-aaral, mag-iiba na din ang takbo ng buhay mo. Huwag ka mag-alala. Ipinapangako ko sa iyo na igagapang ko yung pag-aaral mo. Ang totoo nga niyan. Ayos lang sa akin kung hindi mo ako tulungan pagdating ng panahon. Ang gusto ko lang ay makaranas ka ng maganda at maginhawang buhay. Gusto kong maranasan mo ang buhay na hindi ko pa naibibigay sa iyo hanggang ngayon. Nga po pala pa, gusto ko po sana kayo kausapin tungkol dyan eh. Bakit? May problema ba? Wala naman po. Kaso lang, gusto ko na po sanang tumigil sa pag-aaral. Ano? Nasisiraan ka na ba ng bait? Pa, sorry Pero ako na po yung nahihirapan para sa inyo eh.
Tsaka napagtanto ko rin na kapag tumigil ako sa pag-aaral, mas matutulungan ko po kayo. Liam, huwag mong pairalin yung katangahan mo. Gusto mo bang matulad sa akin, ha? Ano pong gusto nyo? Yung tingnan ko lang kayo habang nahihirapan kayo sa pangangalakal. Maniwala kayo sa akin, para din sa inyo to. Di bali nang mahirapan ako basta makapagtapos ka lang. Ayoko matulad ka sa akin, anak. Gusto ko lang naman po sanang pag-aangin yung pasanin nyo eh. Alam kong hindi biro yung pinagdadaanan nyo para lang makapagtapos ako sa pag-aaral. Pero pa, pwedeng-pwede ko naman balikan yung pag-aaral ko kung kailan ko gusto eh. Titigil ka sa pag-aaral tapos ano? Sasama ka sa akin sa pangangalakal? Huwag na, Liam. Maghahanap ka lang ng sakit ng katawan. Pa, ang akin lang… Tapos na ang usapang to. Sige na, kumain ka na lang dyan. Papa Dudut, hindi talaga pumayag si Papa na tumigil ako sa pag-aaral. Sa totoo lang ay nalulungkot ako noon kasi alam kong mas lalo lamang siyang nahihirapan sa tuwing pinipilit niya na makapagtapos ako. Pero kahit na ganoon ay natutuwa rin ako kasi ramdam na ramdam ko kung gaano ako kamahal ni Papa. Kaya niyang tiisin lahat ng hirap para lamang mabigyan ako ng magandang kinabukasan. Nang mga panahong yon ay sobrang gipit na kami. Pakiramdam ko ay hindi pa rin kami pinapabayaan ng Diyos. Kasi isang araw ay natanggap si Papa sa trabaho sa construction na matagal na niyang ina-applyan. Sobrang saya ko noon kasi sa wakas ay may regular na siyang kita at hindi na niya kailangang mangalakal sa pang-araw-araw. Iniisip ko kaagad na gusto ko ring tumulong kaya sinabi ko sa kanya na gusto ko ring mag-apply sa construction. Pero tulad ng inaasahan ko ay nagalit lamang si Papa at sinabi niyang hindi po pwede. Na ang dapat ko raw unahin ay ang pag-aaral ko. At dahil mahal ko si Papa, sinunod ko siya at wala na akong sinabi pa. Sobrang saya din namin noong unang beses niyang sumahod. Ang una pa niyang binili ay 2 mura na second-hand cellphone sa kakilala niya sa construction. Tuwang-tuwa po ako noon at sobra po akong nagpasalamat kay Papa. Hindi bang kami biglang umangat pero ramdam ko yung unti-unting ginhawa. Sa mga panahong yon, naniwala talaga ako na kapag marami ka ng pinagdaan ng hirap, darating din ang panahon na makakabawi ka, na gagaan din ang lahat. Pero dumating ang panahon na parang sinampal ako ng tadhana at pinaalala na hindi pa pala tapos ang laban. Na kahit gaano ka na katagal lumalaban, may mga bagay pa rin na hindi mo kayang paghandaan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Unti-unti ko nang napapansin na may mga pagbabago kay Papa. Nung una'y napansin ko na parang mabilis siyang pumayat. Akala ko ay dahil lamang sa pagod sa trabaho sa construction. Sanay na kasi ako na umuuwi siyang pagod pero habang tumatagal ay mas lalong halata ang pagbagsak ng katawan niya. Hindi lang siya basta napapagod, palagi na siyang hinihingal. Grabe siyang pagpawisan kahit na hindi mainit at kung ano-anong sakit sa katawan ang bigla na lamang niyang nararamdaman. Minsan nagreklamo siya ng pananakit sa dibdib at minsan sa likod at minsan naman ay wala siyang ganang kumain. Ramdam ko na may mali na pero pilit niyang sinasabi na okay lamang siya. Hanggang sa isang araw habang nasa eskwela ako ay nakatanggap ako ng tawag mula sa isa sa mga katrabaho niya. Ang sabi niya ay bigla na lang daw nawala ng malay si Papa sa trabaho at agad na isinugod sa ospital. Hindi ko makakalimutan ang araw na yon. Pakiramdam ko ay parang tumigil ang mundo ko, Papa Dudut. Sobrang lakas ng kaba ko at hindi ko mapigilan ang iyak ko habang nagmamadaling pumunta sa ospital. Sa isipan ko ay baka yun na ang huling pagkakataon na makikita ko si Papa. Pagdating ko sa ospital, agad akong dinala sa doktor na tumingin sa kanya. Doon ko nalaman na may thyroid disease si Papa at hindi na pala bago yon. Matagal na raw niyang nararamdaman ang mga sintomas pero hindi niya sinasabi dahil ayaw niyang mag-alala ko. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko noon, Papa Dudut, halo-halong takot, pangamba at konsensya.
Litong-lito ang isipan ko, lalo na't hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera para sa pagpapagamot niya. Sobrang bigat sa pakiramdam kasi alam kong kapag hindi ko ito nagawa ng paraan ay baka mawala sa akin si Papa. Pero sa gitna ng lahat ng takot at gulo sa loob ko, isang bagay lang ang malinaw. Gagawin ko ang lahat kahit na ano para lamang gumaling si Papa. Ipinangako ko sa sarili ko na hindi ako susuko dahil kung paano niya ako ipinaglaban noon, ako naman ang lalaban para sa kanya ngayon. Pa, kumusta na po yung pakiramdam nyo? Ayos lang ako. Anak, pakikuha nga muna yung cellphone ko sa gilid ng kaliwang tuhod ko. Teka, saan po ba? Ay, ito po. Sandali lang ha. Sino po yan text nyo pa? Boss ko sa construction. Manghihiram ako ng pera. Baka malubog lang po kayo sa utang pag ginawa nyo yan. Di bale na. Basta makalabas lang ako dito. Nga pala, kamusta na yung pag-aaral mo? May sasabihin po sana ako sa inyo pero huwag kayong magagalit ha. Bakit? May problema ba? Kasi ano pa Sige na, sabihin mo na sa akin. Tumigil na po muna ako sa pag-aaral. Ano? Natanggap po kasi ako bilang waiter sa restaurant na pinag-applyan ko Tsaka sa makalawa na po ako magsisimula. Anak naman, ba't mo naman ginawa yun? Pa, wag na po kayong kumontra. Yung pag-aaral ko, makakapaghintay naman po yun Pero ang mahalaga ngayon ay yung mailabas ko kayo dito sa ospital. Pero hindi pa rin ako natutuwa sa ginawa mo. Ipinapangako ko po sa inyo na kapag nakalabas na kayo dito, babalik din po ako sa pag-aaral. Pero ako yung tatay mo. Hindi mo ako responsibilidad. At obligasyon ko ang alagaan at pag-aralin ka hanggang sa makapagtapos ka. Huwag na po kayo mag-isip ng ganyan. Kaya ko to pa. Gaya nga ng sabi ko, ang mahalaga ay yung makalabas kayo dito sa lalong madaling panahon. Basta, panghawakan ko yung sinabi mo ha. Opo, pangako po. Basta mailabas ko lang po kayo dito tapos mabayaran ko lang ng buo yung gastusin natin dito sa ospital. Hindi yun. Ha? Ano pong hindi yun? Panghahawakan ko yung sinabi mo na balang araw, magtatapos ka sa pag-aaral mo. Opo, pangako po yun. Babalik po agad ako sa pag-aaral. Oh, sandali lang. Yung boss nyo na po ba yan, pa? Oo. Ay, hindi pa daw siya sigurado kung matutulungan niya ako. Huwag na po kayo ma-stress. Ako na pong bahala sa inyo. Pasensya ka na anak ha. Pakiramdam ko kasi parang wala akong kwentang ama. Huwag nga po kayo mag-isip ng ganyan. Ni minsan po hindi ko naisip yan. Kasi para sa akin kayo ang pinaka-the best na papa. Sinasabi mo lang yan para paganin ng loob ko Papa naman, hindi po. Simulat sa pool nakita ko na po lahat ng sakripisyo nyo para sa akin. Kaya ngayon, sana pa hayaan nyo na po ako na matulungan kayo. Maraming salamat anak. Huwag kang mag-alala. Kapag nakalabas na ako dito, babawi ako sa'yo. Huwag nyo na po muna kasing isipin yan. Ang isipin nyo, gumaling kayo agad. Papadudot yun na po siguro ang pinakamabigat na pagsubok na dumating sa buhay ko. Hindi ko na mabilang kung ilang beses akong nag-overtime sa restaurant. Kahit pagod na ako, kahit halos hindi na ako nakakakain ng maayos o nakakatulog ng sapat. Para lamang makalikom ng pera, pambayad sa pagpapagamot ni Papa. Gabi-gabi akong umuuwi na halos gumagapang na sa pagod pero bit-bit pa rin ang pag-asa na balang araw ay makakaahon din kami. Pero kahit na anong sikap ko, parang lalo lang akong nilulubog ng tadhana. Hanggang isang araw, isang ideya ang pumasok sa isipan ko. Ang tanging paraan na naisip ko ay ang hanapin ang mama ko at subukang humingi ng tulong sa kanya. Sinubukan ko siyang hanapin sa Facebook at sa awa ng Diyos ay nakita ko rin ang account niya.
Agad ko siyang minessage pero ilang araw ang lumipas, walang sagot. Paulit-ulit kong chinecheck kung nakita na niya ang mensahe ko pero palaging seen lang ang nakalagay. Hanggang sa isang araw ay napansin ko sa isa niyang post na may nakalagay na address. Hindi ko alam kung sa kanya talaga yon pero nagdasal ako ng taimtim at nilakasan ang loob ko. Pinuntahan ko ang address na yon at umaasang baka sa wakas matulungan na rin kami ni Papa. Iniisip ko na siguro naman pagkatapos ng mahabang taon may puwang pa rin ako sa puso ni Mama bilang anak niya at siguro naman ay hindi niya ako tatalikuran. Pero pagdating ko sa bahay niya, ibang-iba sa inaasahan ko ang sumalubong sa akin. Maayos ang bahay, may sasakyan sa garahe at may mga bata sa loob. Lumabas si Mama at pagkakita niya sa akin ay tila hindi niya alam kung paano ako kakausapin. Nang sinabi ko kung sino ako at kung bakit ako naroon ay diretsahan niya akong sinagot. May bago na raw siyang pamilya at hindi na siya pwedeng tumulong sa amin. Nabigla ako. Parang biglang lumamig ang paligid. Pero kahit na ganoon ay nagmakaawa ako sa kanya at ang sabi ko ay di bali na kung ayaw niya akong kilalanin bilang anak niya. Basta matulungan niya lamang si Papa. Kahit kaunting tulong lang sana, kahit pansamantala. Pero nanatiling matigas ang puso niya. Sa huli ay inabot niya sa akin ang 1,000 at sinabi niyang wala na siyang maitutulong pa. Para akong binuhusan ng malamig na tubig at sobrang sakit noon. Kung dati kahit papaano ay nagagawa ko pang magbiro tungkol kay Mama, nagpapatawa lamang ako para hindi ko maramdaman ang sakit ng pang-iiwan niya. Ngayon ni hindi ko na kayang banggitin ang pangalan niya nang hindi ako masasaktan. Aaminin ko noong mga panahong yon ay nagtanim talaga ako ng matinding sama ng loob sa sarili kong ina, Papa Dudut. Oh Liam, bakit ka umiiyak? May nangyari ba sa trabaho? Wala po. Wala po to. Ayos lang po ako. Sige na, magsalita ka na. Kilala kita. Alam ko may bumabagabag dyan sa isip mo. Pinuntahan ko po kasi si ano eh. Pambihira ka talagang bata ka, oh. Ano ba kasi nangyari, ha? Pa, Sino pinuntahan mo? pinuntahan ko po si Mama. Liam, bakit mo naman ginawa yun? Para saan pa? Nagbaka sakali po kasi ako na… Na ano? Natulungan niya tayo? Sinasabi ko sa'yo, umaasa ka lang sa wala. Pa, siguro panahon na para sabihin niyo sa akin kung ano ba talaga nangyari sa inyo ni Mama. Ang totoo niyan, ayoko na sana ikwento to sa'yo pero ipinagpalit ako ng mama mo sa kano. Wala siyang kwentang ina. Sana magdusa siya sa piling nung kano na yon. Isinusumpa ko na hindi siya magiging masaya at habang buhay siya magiging miserable. Anak, tama na yan. Ito mismo yung dahilan kung bakit ni minsan hindi ko ikunento sa'yo yung tungkol sa mama mo. Kasi kilala kita eh. Alam ko magtatanim ka lang ng sama ng loob kapag nalaman mo yung ginawa ng mama mo bago niya tayo iniwan. Ang totoo niyan pa, may isa pang dahilan kung bakit galit na galit ako kay Mama eh. Bakit? Anong ginawa ng mama mo sa'yo? Nung kinausap ko siya na tulungan tayo, tinaboy niya lang ako na parang asong kalye. Tas binigyan niya ako ng 1,000. Yan ang nga ba sinasabi ko eh. Dapat simulat sa pool pa lang nakinig ka na sa akin. Walang kwenta yung nanay mo. Pero… hindi rin naman kita masisisi kasi lumaki ka na wala siya sa tabi mo. Ang gusto mo lang naman eh makilala siya. Kung alam ko lang na ganun pala kagaspang yung ugali niya, dapat hindi ko na siya nilapitan eh. Ang ihabang niya. Akala mo kung sino porke nakapag-asawa lang ng kano. Isinusumpa ako, lalagapak din siya sa lupa balang araw. Liam, makinig ka. Naiintindihan ko kung saan nanggagaling ang galit mo. Kasi yan din mismo yung naramdaman ko nung iniwan niya tayo.
Pero kasi anak, ayokong lamunin ka ng galit mo. Kaya hayaan na lang natin siya. Eto yung 1,000 binigay niya. Alam niyo kung ano nababagay dito? O eto, tinan niyo maigi gagawin ko. Oh, ayan. Uy, ano ka ba naman? Ba't mo inagis yung pera? Hindi ko matatanggap yung 1,000 na yan na galing sa maruming babae na yon. Ikaw naman kasi anak eh. Ba't mo naman kasi tinanggap kung labag naman pala sa loob mo? Ewan ko ba pa? Nung inabot niya sa akin yung 1,000, bigla na lang ako natulala. Pero kung may babalik ko lang yung panahon, isasaksak ko sa bibig niya yung 1,000 na yan eh. Oh, kumalma ka. Tignan mo nga yung mukha mo. Namumula ka na sa galit. Paano naman tayo pa? Anong ibig mo sabihin? Aaminin ko nahihirapan na ako sa trabaho. Kahit anong sipag at tiyaga yung gawin ko, hindi pa rin sapat yung perang naipon ko para maipagamot kayo. O ngayon, naiintindihan mo na ako. Ito yung dahilan kung bakit gustong-gusto ko na makapagtapos ka ng pag-aaral. Anak, sobrang lupit ng mundo sa mga taong walang pinag-aralan. Tsaka ako na muna iisipin yan pag magaling na kayo. Huwag ka mag-alala. Kaya ko to. Ako pa ba? Hindi ako mamamatay. Masamang damo yata to. Kayo talaga, nagawa niyo pa magpatawa. Makinig ka sa akin. Kinaya natin na wala yung mama mo sa napakahabang panahon. Pero naghihirap at nagdusa rin naman tayo. Pero hindi mo mababago ang katotohanan na kinaya pa rin natin ang wala siya. Kaya Liam anak, kalimutan mo na yung mama mo ha. Huwag ka mag-alala. May awa ang Diyos. Malalampasan din natin ang pagsubok na ito. Kahit anong mangyari, hindi na ako lalapit sa kanya para humingi ng tulong. Pinapangako ko yan. Sige lang, magalit ka. Ilabas mo ang lahat ng sama ng loob mo sa kanya. Pero pagkatapos ng araw na to, kalimutan mo na yung sakit na idinulot niya sa'yo ha. Mabuti na lang talaga nandiyan kayo pa. Hindi ko alam kung anong gagawin ko pag pati kayo nawala sa akin. Maniwala ka sa akin. Hindi ako mawawala sa'yo. Hindi ka nga rito. Payakap nga. Mahal na mahal ko kayo pa. Mahal na mahal din kita anak. At kahit pagod na ako ay pinilit ko pa rin bumangon araw-araw para masustentuhan ang mga pangangailangan namin ni Papa. Lalo na ang gamot niya at mga bayarin sa ospital. Hindi naging madali pero wala akong ibang pagpipilian kundi ang kayanin ito. Wala akong panahon para manghina o magreklamo. Dahil alam kong walang ibang tutulong sa amin kundi ako lamang. At aaminin ko rin kahit na sobrang sama ng loob ko kay mama kahit ilang beses ko nang gustong kalimutan siya. Hindi ko pa rin magawang i-block ang account niya sa Facebook. Siguro kasi may parte pa rin ng puso ko na umaasa kahit kaunti na isang araw, makakatanggap ako ng mensahe mula sa kanya na nagsisisi siya, nahihingi siya ng tawad o baka sakaling mag-alok ng tulong. Pero hindi dumating ang araw na yon, Papa Dudut, hanggang sa natutunan ko na lamang tanggapin na marahil hindi na talaga niya ako kailanman kikilalanin bilang isang anak. Yung 1,000 na ibinigay niya sa akin ay kinuha ko ulit yon at ipinambili ko na lamang ng gamot ni Papa. Labag man sa loob ko, alam kong mas mahalaga ang kalagayan ni Papa kesa sa pride ko. Pero habang inaabot ko sa kashirang perang yon, hindi ko maiwasang maramdaman na parang binili ako ni Mama. Yung 1,000 na yon, sa dami ng taon na nawala siya, sa dami ng gabi na umiiyak ako habang hinahanap siya, yun lang ang ibinigay niya. Para sa akin, hindi lang pera yon. Isa yung paalala na sa paningin niya ay wala akong halaga. Masakit pero wala akong magagawa, kundi ang lunukin ang lahat at magpatuloy. Napagtanto ko rin sa mga panahong yon kung gaano kahirap maging mahirap. Kasi kapag mahirap ka, parang wala kang karapatang magreklamo, magdamdam o humingi ng tulong. Parang lagi kang nasa ilalim ng paa ng ibang tao. May mga pagkakataong pakiramdam ko ay binabastos na ako ng mga tao sa paligid ko, pero wala akong magawa kasi kailangan kong tiisin ang lahat para lamang mabuhay
napaisip din ako noon. Siguro kung mayaman lamang ako, kung maayos lang ang itsura ko at desente ang bihis ko, noong nagpakilala ako kay mama ay baka hindi niya ako basta-basta itataboy. Baka tinanggap niya ako at kinausap niya ng mas maayos. Pero hindi ganon ang nangyari, Papa Dudut. At kahit mahirap tanggapin, kailangan kong lunukin ang katotohanan na ang mama ko ay isa palang matapobre, makasarili at walang pusong tao. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumating din yung araw na tumawag yung boss ni Papa at nagkausap sila. Napagkasunduan nila na tutulong siya sa amin at papautangin niya kami ng pera para sa pagpapagamot ni Papa, pero ibabawas na lamang yon sa sahod ni Papa buwan-buwan. Naaawa raw kasi siya kay Papa, lalo na nang minsang dumalaw siya sa ospital at nakita niya mismo ang kalagayan ni Papa. Sobrang bigat daw sa loob niya kaya hindi na siya nagdalawang isip na tulungan kami. Sobrang tuwa ko po talaga noong araw na yon at ramdam ko na kahit sobrang pagod ako sa trabaho sa restaurant, yung tipo bang parang wala nang patutunguhan ng lahat, ay bigla akong nakahinga. Kasi kahit papaano ay may liwanag na kaming nakita sa gitna ng mga problema. Grabe talaga ang pasasalamat ko noon. Kasi alam kong kahit paunti-unti ay makakabangon na muli kami ni Papa. Lalo na't nakalabas na siya ng ospital. Pero syempre hindi ibig sabihin noon ay naging madali na ang lahat. Kailangan pa rin naming bayaran ni Papa ang perang inutang namin. At ako naman tuloy pa rin ang pagtatrabaho sa restaurant. At may mga panahon din na tumutulong ako sa pagbabayad ng utang kahit kaunti lang ang kaya kong ibigay basta makatulong at makabawas doon sa perang inutang namin. Ngayon, Papa Dudut, sobrang laki ng pasasalamat ko dahil sa wakas ay nakaligtas na rin si Papa sa kondisyon niya. Matagal din akong nabuhay sa takot at kaba kaya noong gumaling si Papa ng tuluyan, parang nabunutan ako ng tinik sa dibdib. At sa lahat ng pinagdaanan namin ay may isang bagay talaga akong natutunan. Walang halaga o kapalit ang pagmamahal ng isang magulang. Walang anumang pera ang makakatumba sa sakripisyo at malasakit ng isang magulang na tunay na nagmamahal sa anak niya. At sa tingin ko, yung lahat ng pinagdaanan naming pagsubok, lalo na yung halos mawala na kami ng pag-asa ay naging paraan na rin siguro ng Diyos para ipakita sa akin ang isang mahalagang katotohanan. Baka gusto niyang ipaunawa sa akin na hindi ko kailangang hanapin o pilitin pa ang presensya ng mama ko sa buhay ko. At baka gusto niyang ituro na sapat na ang pagmamahal at presensya ni Papa, Papa Dudut. Nandito na po ako. Ano po? Kaawaan ka ng Diyos, anak. Nga pala, may sorpresa ako sa'yo. Oh, ayan. Wow, leche flan! Paborito ko! Kainin mo na yan ha. Wala pa naman tayong ref. Salamat po pa. Kahit ano para sa'yo. Ay nga po pala. Kumusta naman po yung trabaho nyo? Ayun, okay lang naman. Wag po kayo masyado magpapakapagod ah. Ayoko po magkasakit kayo ulit. Aba syempre, ang hirap kayo magkasakit. At isa pa, ayoko nang bumalik sa ospital na yun. Nung nandun ako, pakiramdam ko mas lalo ako magkakasakit eh. Nga pala, may gusto sana akong pag-usapan natin. Ano po yun? Kailan ka ba babalik sa pag-aaral? Pa, Seryoso ko. Tigilan mo na yung pagtatrabaho sa restaurant at bumalik ka na sa pag-aaral. tutulungan ko po muna kayo na mabayaran lahat ng utang nyo dun sa boss nyo. Sige na nga, may magagawa pa ba ako? Mapilit ka eh. Pero ipangako mo sa akin na kapag nabayaran na natin yun ng buo, babalik ka na sa pag-aaral ha? Pangako po yun. Mabuti naman kung ganon. Anak, may gusto sana ako itanong sa'yo. Ano po yun? Pero huwag ka magagalit ha. Kinabahan tuloy ako sa gusto nyo sabihin pa. Ano po ba kasi yun? Yung mama mo ba,
Nagparamdam pa sa'yo simula nung nakalabas ako ng ospital? Hindi na po. Hindi naman na po kailangan eh. Hindi naman po siya kawalan. Alam kong malaki ang kasalanan ng mama mo sa akin. Lalong-lalo na sa'yo. Pero may papakiusap sana ako sa'yo. Anak, kung pwede, pakawalan mo na sa puso mo yung galit at poot na nararamdaman mo sa mama mo. Akala ko po ba galit kayo sa kanya? Oo, noon. Pero nung nagkasakit kasi ako at akala ko mamamatay na ako, napagtanto ko na sobrang ikli ng buhay para magtanim ng sama ng loob kahit kanino. Hindi po ganun kadali yung gusto niyong gawin ko pa. Pero subukan mo, anak. Wala namang mawawala kung susubukan mo eh. Alam niyo po ba kung ano yung ikinagagalit ko? Yung tipong pride at dignidad na nga lang yung meron tayong mga kapos sa pera, tapos nagawa pa niyang wasakin yun. Ang totoo nga niyan, sobrang sama ng loob ko nung napilitan akong ipambili ng gamot niyo yung 1,000 binigay niya sa akin. Magpasalamat na lang tayo at nalampasan na natin yung pagsubok na yun. Ay, mas matatanggap ko pa nga siguro kung ibang tao yung gumawa nun sa akin eh. Pero pa hanggang ngayon, hindi ko lubos akalain na magagawa sa akin yun ng sarili kong nanay. Pero nandito naman ako, anak eh. Makakaasa ka na hindi kita pababayaan hanggang sa huling hininga ko. Pasensya ka na. Dapat hindi na kita tinanong ng tungkol sa mama mo. Ayos lang po yun. Wala naman po kayong kasalanan eh. Biktima lang din kayo ng kasakiman niya. Siguro panahon na rin para gawin ko to. Bakit? Anong gagawin mo? Ibablock ko siya sa Facebook. Kung ayaw niya sa akin, mas ayaw ko sa kanya. Mas pipiliin ko pang mamalimos sa kalsada kaysa kausapin siya. Sige, ikaw ang bahala, anak. Kung yan ang makakagaan dyan sa nararamdaman mo, susuportahan kita. Salamat pa. O yan, na-block ko na. Basta ipangako mo na lang sa akin na magiging mabuting tao ka pa rin at hindi ka magpapalamon dyan sa galit mo. Pangako po yan. At ipinapangako ko rin po sa inyo na balang araw, makakapagtapos din po ako ng pag-aaral. At pag nangyari yun, syempre makakakuha na ako ng magandang trabaho. At pagkatapos nun, bibili tayo ng magandang bahay. At ako na po mismo ang bubuhay sa inyo. Huwag mo nang isipin yan, anak. Ang gusto ko yung ma-enjoy mo yung perang pinaghirapan mo. Gaya nga nung sinabi ko sa iyo noon, hindi mo ko obligasyon. Alam ko naman po yun. Pero hindi naman labag sa loob ko na tulungan kayo eh. Ang totoo nga niyan, mas mapapanatag ang loob ko at mas mararamdaman ko na nagtagumpay ako sa buhay kapag tinulungan ko kayo. Ang bait-bait mo talagang bata ka. Napakaswerte ko sa'yo. Dyan kayo nagkakamali pa. Ako ang mas maswerte dahil anak niyo ko. Kung totoo yung sinasabi mo, payakap nga. Naging mabait sa amin ang Diyos. Hindi nagtagal ay tuluyan na rin naming nabayaran ang perang inutang namin sa boss ni Papa. Napakalaking ginhawa ang dulot noon sa amin. Lalo pang gumanda ang sitwasyon nang makapasa ako at matanggap sa scholarship na matagal ko nang inaasam. Naging working student din po ako para kahit papaano ay may naitutulong ako sa mga gastusin sa bahay. Nung una ay mariing tumutol si Papa sa desisyon kong maging isang working student. Sabi niya ay baka raw hindi ko kayanin ang pagsabayin ng trabaho at pag-aaral. At baka bumagsak lamang ako sa klase dahil sa pagod at puyat. Ayaw niyang makita akong nahihirapan lalo pat alam niya kung gaano ko pinapangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Para sa kanya, sapat na raw na nakas-scholar ako at sana raw ay doon na lamang ako mag-focus. Pero hindi ko binitawan ang desisyon ko. Araw-araw ko siyang kinukumbinse. Maingat kong pinaliwanag sa kanya na hindi tungkol sa pagsasakripisyo ng pangarap ko, kundi ito'y paraan ko para kahit papaano ay makatulong ako sa gastusin namin sa bahay. Ang sabi ko sa kanya, mas pipiliin kong mapagod araw-araw kaysa makita siyang nag-iisa sa pagbubuhat ng lahat ng problema namin. Hindi naging madali ang pagpapaliwanag ko sa kanya, pero nakita niya sa mga mata ko ang determinasyon at pagmamalasakit at sa huli, napapayag ko din si Papa sa kagustuhan kong maging isang working student. Sabi niya kung yan talaga ang gusto ko. At kaya ko naman ay susuportahan niya ako basta lang daw mangako ako
na hindi ko pababayaan ang pag-aaral ko. Simula noon ay naging tahimik at maayos ang takbo ng buhay namin. Hinding-hindi na muling nagkasakit pa si Papa at araw-araw ay naging panatag ang kalooban ko. Napagtanto ko rin kung gaano kahalaga ang kalusugan. Kahit gaano pa kalaki ang ipon mo kapag nagkasakit ka at naospital, mauubos ang lahat ng yon. Kaya sa mga nakikinig ng kwento ko, isa lang ang payo ko. Alagaan natin ang ating kalusugan dahil kapag nagkasakit tayo, mawawala ng saysay ang lahat ng pagsusumikap natin. At sa totoo lang, hindi pa rin kami mayaman ni Papa hanggang ngayon. Pero masaya kami at wala na kaming utang na pinoproblema. Mas gugustuhin kong mamuhay ng salat pero walang utang kesa marangyanga pero baon naman sa pagkakautang. Akala ko doon na matatapos ang lahat. Ang akala ko, matahimik na ang buhay namin. Pero dumating ang isang bagay na muling gumulo sa isipan ko. Isang pangyayari na hindi ko inaasahan. Pa, magbihis kayo. Oh, bakit? Pupunta tayo sa mall. Naku, gagastos ka pa. Wag na. Sige na, pagbigyan nyo na po ako. Ibibili ko lang po kayo ng bagong damit. Itabi mo na lang yung perang naipon mo sa pag-working student mo. Si Papa talaga oh. Minsan na nga lang tayo lumabas, tatanggihan nyo pa ako. Tsaka isa pa, pinag-ipunan ko talaga tong araw na to para sa inyo. Ganun ba? Opo! Eh kung ganun, sige. Pumapayag na ako. Yun! Sa wakas! Pero sa isang kondisyon. Ha? Ano namang kondisyon yan pa? Sa ukay-ukay na tayo pumunta. Ayoko sa mall. Masyado mahal mga bilihin dun eh. Ay, sige na nga. Marami namang magagandang damit sa ukay. Mismo. Sa dali nga lang. Kanina ko pa naririnig yung cellphone mo ha. Sino ba yan ha? Ewan, barkada ko siguro yan. Baka gusto makipaglaro ng online games. Hayaan nyo na. O baka naman importante yan. Tignan mo muna kaya. Ay, nakakatamad eh. Kukunin ko lang yung cellphone sa loob ng bag. Nasa ilalim pa. Sino ba kasi to? Bakit anak? May problema ba? May nagme-message sa akin sa Facebook. Naku, lagot. Chicks yan no? Si Papa talaga. Sandali nga, titingnan ko kung sino to. O siya, pumapayag na ako na magkaroon ka ng nobya. Pero wag na wag mong pababayaan ang pag-aaral mo ha. Kung hindi, sasamahin ka sa akin. Hindi po chicks tong nagme-message sa akin sa Facebook. Kung ganun, sino yan? Oh, paano ako nagawa yung message nito? Binlock ko na to ah. Ay, walang hiya. Gumawa pa talaga ng bagong account? Daming oras ah. Uy, kalma. Sino yan ha? Sino pa ba? Di yung asawa niyong sabik sa foreigner. Bakit daw? Humihingi ng tawad. Gusto daw akong makita. Oh, kung ganun naman pala, ba't mo kang Biyernes Santo yung mukha mo? Ang dami niyang pagkakataon para humingi ng tawad sa akin. Pero ngayon niya lang gagawin? Ano nang balak mo ngayon? Sandali lang pa. Magre-reply ako dito. Hihingiin ko cellphone number nito. Hindi ko alam kung ano yung binabalak mo pero hindi na kita pakikialaman. Total, malaki ka na naman. At alam mo na kung ano makakabuti para sa'yo. Ayun, sandali na lang talaga pa, malapit na to. Istorbo kang babae ka ha. Sa dami ng pagkakataon mo na pwede mo akong kausapin, ngayon pa talaga kung kailan kami lalabas ni Papa. Pakaganda ng timing mo ha. Kumalma ka nga, Liam. Ayos. O yan, tapos na pa. Pwede na tayong umalis. Saglit lang anak. Ano ba yung ginawa mo ha? Kaya ako po hiningi yung number niya kasi nagpadala ako ng 1,000 sa e-wallet niya. Tapos binlock ko na rin yung number. Sa wakas ngayon makakatulog na ako ng mahimbing. Kasi nabayaran ko na yung perang ibinigay niya sa akin noon. Seryoso ka ba? Opo. At sigurado rin naman ako na hindi nagsisisi yung babaeng to eh. Hulaan ko. Siguro nag-away sila o kaya naghiwalay na sila nung kanu niya. O kaya may nangyaring kamalasan sa kanya. Kaya gusto niya makipagkita sa akin. Pero paano kung talagang nagsisisi na yung mama mo sa ginawa niya sa'yo? Malas niya lang kasi walang pagsisisi sa umpisa. Lahat nasa huli. Tsaka isa pa, wala na akong balak alamin kung bakit gusto niya akong kitain. Wala na rin akong pakialam kahit ilang beses pa siya gumawa ng bagong account sa Facebook. Kasi ibablock at ibablock ko lang lahat yun. Ay, pasensya na po kayo pa.
kung biglang pumangit yung timpla ko. Nadamay patuloy kayo. Pero pangako ko po sa inyo, ito na yung huling beses na mapag-uusapan natin siya. Ngumiti ka na nga lang. Mas gwapo ka kung nakangiti ka eh. Saan pa ba ako nagmahanap pa? Malamang sa akin. Halina po kayo. Pagkatapos natin sa ukay-ukay, kakain po tayo sa labas. Nako, babawi ako sa'yo kapag natanggap ko na yung sahod ko sa construction. Hanggang ngayon ay wala po akong bahid ng pagsisisi noong blinako ang sarili kong nanay sa Facebook. Siguro para sa iba, lalo na sa mga kabarangay natin ay parang ang bigat ng ginawa ko. Baka sabihin nila na masyado akong galit o sobra akong magtanim ng sama ng loob. Pero ang hindi nila alam, ang tagal kong nagtiis, ang dami kong kinimkim, at ang lalim ng sugat na iniwan niya sa akin. Hindi ito simpleng tampo lamang. Hindi ito basta-basta galit na lilipas. Ito po ay sakit na paulit-ulit niyang ibinaon sa puso ko. At hindi ko kinakahiya ang desisyong yon. Minsan ay kailangan mong palayain ang sarili mo mula sa mga taong paulit-ulit kang sinasaktan. Kahit na sila pa ang mismong dahilan kung bakit nabuhay ka sa mundong ito. Hindi po ako naging masamang anak, sa katunayan ay sobra-sobra pa nga akong umasa at sobra-sobra din akong naghintay. Pero wala akong natanggap na kahit katiting na pagmamahal at suporta na galing sa nanay ko. Kaya ngayon ay pinili ko na lamang na ituon ang buhay ko sa mga totoong tao na hindi ako iniwan. Ngayon po ay mas pinili ko na lamang na palibutan ang sarili ko ng mga taong totoo at tapat kong magmahal. Katulad po ni Papa. Siya po talagang naging sandigan ko sa lahat ng bagay. Siya ang nagpalaki sa akin, siya ang nagsakripisyo at siya rin ang nanatili sa tabi ko kahit na anong mangyari. Isa po sa mga pangako ko sa sarili ko ay balang araw kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral at nagtagumpay. Hindi ko pagtatrabahuhin si Papa. Ako na ang mag-aalaga sa kanya, ako naman ang magbabalik ng lahat ng ginhawa niyang sakripisyo para sa akin. Kaya ngayon pa lamang todo na ang sipag at tiyaga ko sa pagiging working student at pag-aaral para makamit ko ang buhay na hanggang ngayon ay pinapangarap ko pa rin para sa amin ni Papa. Maraming salamat po talaga sa pagbibigay sa akin ng pagkakataong may bahagi ang kwento ko, ang kwento ng isang anak na nasaktan, lumaban at patuloy na nangangarap. At kapag dumating ang araw na makapagtapos na ako, makakaasa po kayo na babalik ako at susulat ako sa inyo, Papa Dudut. Dala ang kwento ng tagumpay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Liam. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Walang pinanganak na marunong na agad maglakad. Ibig sabihin, lahat ng bagay sa buhay natin ay natututuhan at kung minsan ay itinuturo ito sa atin ng mga karanasan. Ikaw kapuso, ano ang importanteng aral sa buhay na natutuhan mo? Dear Papa Dudut, ang pagiging wais ay isa sa mga bagay na natutuhan ko sa buhay, lalo na noong nagkaedad na ako. Bago ko po ipagpatuloy ang kwento, isang magandang araw muna sa inyo dyan sa Barangay LS 97.1 at sa mga kapwa ko kabarangay na hindi kumpleto ang pananghalian kung hindi nakikinig ng Barangay Love Stories. Number 1 talaga kayo sa puso ko dahil libangan ko ang pakikinig ng mga istorya ninyo. Ako nga pala si Greta, 27 years old at taga Taytay, Rizal. Sa kasalukuyan, ang pinagkakabalahan ko ay ang peanut butter business na sinimulan namin sa isang public market sa Taytay. Bukod po sa peanut butter ay sinamahan namin ang iba't ibang mga pampasalubong ang tinitinda namin ni Tia Marisol.
Ang tiya Mirasol ko po ang tumatayong magulang ko matapos mamatay ng nanay ko sa panganganak sa akin. Wala na rin akong tatay dahil hindi naman ito pinanagutan noong nalaman itong buntis sa akin ng nanay ko. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa tiyahing ko matandang dalaga dahil kinupkup niya ako. Inalagaan, pinalaki, at pinag-aral, Papa Dudut. Tia, may sasabihin pala ako. Ano yon, Greta? Pangako niyo muna na hindi kayo magagalit sa akin. Ano ba yan at kailangan ko pang mangako? Sige na po, mangako muna kayo sa akin. Aba, depende. Kung sasabihin mong may ninakawan ka, magagalit talaga ako. Ako pa mismo magsusuplong sa'yo sa pulis. Hindi ko po magagawa ang magnakaw, Tia. Biro lang. Ikaw kasi. Bakit hindi mo na lang sabihin yung sasabihin mo? Buntis po ako. Ha? Anong sinabi mo? Buntis po ako, Tia. Bakit niyo naman po ako pinalo? Tinatanong mo pa talaga? Kulang pa nga yan eh. Akala ko po ba hindi kayo magagalit sa akin? Hindi ako nangako sa'yo ha? Saka seryoso ka ba? Buntis ka nga? Opo. Mahabaging langit! Napakabata mo pa, Greta! Sorry po, Tia. Ay dapat lang na mag-sorry ka! Napakalaking kagagahan yung ginawa mo! Kaka-graduate mo pa lang ng high school. Naghahanap pa lang tayo ng eskwelahan na papasukan mo sa kolehiyo. Nagpabuntis ka na? Ano ba naman yan? Kaya nga po, sorry, Tia. Hindi ko naman po sinasadya. Anong hindi sinasadya? Sinadya mo yan! Nasaan na yung lalaki nakabuntis sa'yo? Iharap mo siya sa akin para dalawa kayong paluin ko! Wala na po yung lalaking nakabuntis sa akin. Anong wala na? Namatay na? Ewan ko po. Sana. Ang ibig ko pong sabihin, hindi ko na po siya makontak eh. Sinubukan mo na ba siyang puntahan sa kanila? Hindi ko po alam kung saan siya nakatira. At bakit hindi mo alam? Hindi naman po kasi namin napag-usapan yun. Anong hindi na pag-usapan? Ay! Greta! Napakapariwara mo! Ilang buwan na ba kayo magkakilala nung lalaking yon? Ano po? Wala pa pong isang buwan. Tinamahan ka naman talaga ng lintik! Nabuntis ka ng lalaki na wala pang isang buwan mong nakilala? Greta naman! Ang tanga-tanga mo! Sorry po talaga, Tia. Kasalanan ko po talaga kasi masyado ako nagpadala sa damdamin ko eh. Mabuti na alam mo kasalanan mo! O paano na ngayon yan? Kung hindi mo alam kung saan hahanapin yung tatay ng anak mo, ano nang plano mo? Hindi ko pa po alam. Naguguluhan pa po ako. Natatakot po ako. Wala naman po kasi akong alam sa pagbabalaki ng bata. Ewan ko ba naman kasi sa'yo? Masyado ka mapusok! Pero nandyan na yan! Alangan namang ipalaglag mo yung anak mo! Hindi naman ako makakapayag nun! Ayoko rin naman pong ipalaglag to. Natatakot po akong makarma kapag ginawa ko po yun. Kaya nga! Hey! Hayaan mo na! Kung hindi ka kayang panagutan ng lalaki nakabuntis sa'yo, nandito naman ako! Aalagaan ko na lang kayo na magiging apo ko basta ipangako mo sa akin. Naaalagaan mo rin ang sarili mo para sa anak mo. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo, Tia. Pangako po. Maraming salamat po. Papa Dudut, aminado ako na wala talaga ako noon nung kabataan ko. Kung ilalarawan ko nga ang sarili ko noon ay masasabi kong mapusok ako at padalos-dalos. Kaya nga sa edad ko pa lamang na 18 ay nabuntis na ako ng lalaking nakilala ko lamang sa sinalihan kong text clan. At pagkatapos ay naglaho na lamang na parang bula matapos malaman na nagbunga ang nangyari sa amin. Sadyang may pagkasutil talaga ako noong kabataan ko
Kaya nang nalaman niya na nabuntis lamang ako ng kung sino at ang masahol pa'y tinakasan ako nung lalaki ay magkahalong galit at pagkadismaya ang naramdaman niya. Hindi ko naman siya masisisi kasi kahit ako ay sumama ang loob sa sarili ko. Pero may sa pusong mamon naman ang tiyahin ko. Kaya sa huli ay hindi niya pa rin ako natiis. Nagdesisyon akong ipagpatuloy ang pagbubuntis ko kahit na natatakot ako, Papa Dudut. Pero sinabi sa akin ni Tia na tutulungan daw niya ako. Kahit na siya mismo ay walang kalamalam sa pagdadalang tao. Hindi pa siya nagbuntis kahit kailan dahil may problema ang kanyang matres. Kaya hindi na lamang siya nag-asawa at piniling maging matandang dalaga. Pero nung dumating daw ako sa buhay niya ay nagkaroon siya ng bagong layunin sa buhay. At sakit sa ulo rin daw. Dagdag sabi niya. Mabilis na lumipas ang 9 na buwan ng anak ako ng isang malusog na lalaking sanggol. Sobrang saya namin ni Tia Mirasol dahil nadagdagan na ang pamilya namin. Nung nakaraos na ako sa panganganak ay nagsabi ako sa kanya na ayoko nang ipagpatuloy ang pag-aaral ko. Sa halip ay gusto ko na lamang magtrabaho. Nang hinayang siya noong una sa desisyon ko kasi sayang naman daw ang oportunidad. Pero sa huli nirespeto na lamang niya ang gusto kong mangyari. Pumasok ako sa isang fast food chain bilang service crew at doon ko nakilala itong si Elmer. Papa Dudut. Greta! Greta, sandali! O Elmer, bakit ka tumatakbo? Para maabutan ka. Grabe, bilis mo maglakad. Ikaw naman, ang hahaba ng bias mo pero ang bagal mong tumakbo. Ikaw kahit kailan napakamapang-asar mo talaga. Bakit mo ako hinabol? May kailangan ka ba? Wala naman. Gusto ko lang sanang sumabay sa isa paglalakad kahit hanggang dun lang sa sakayan. Okay. Tara, maglakad na tayo. Tara. Grabe no? Amoy na amoy ko na sa simoy ng hangin yung Kapaskuhan. Ang dami na ring dekorasyon sa paligid. Tsaka kabi-kabila na rin yung mga nagpapatugtog ng Christmas songs. Oo nga. Paano kayo nagsiselebrate ng Pasko sa bahay nyo? Nagluluto lang si nanay ng spaghetti o kaya pansit. Paborito kasi ng mga kapatid ko yun. Tapos gumagawa kami ng salad na tuwing Pasko lang talaga namin natitikman. Mahal kasi ng mga Ricardo eh. Sa bagay, totoo naman, wala nang mura ngayon eh. Tama ka, wala na ngang mura ngayon. Pero okay na rin, kasi kahit paano, meron kaming pinagsasaluhan. Nag-exchange gift din ba kayo? Ako lang yung madalas na nagbibigay ng regalo kasi wala pa naman trabaho mga kapatid ko. Bata pa sila eh. Ay oo nga pala, nakalimutan ko. Eh kayo, paano kayo nagsiselebrate ng Pasko? Nung bago akong magka-baby, lagi akong sinasama ng tiyahin ko sa bahay ng amo niya para doon mag-Noche Buena. Namamasukan kasi siya bilang kasambahay sa isang mayamang pamilya doon sa may lugar namin. Sobrang saya ko tuwing nandun kami kasi doon lang ako nakakatikim ng hamon at queso de bola. Doon lang din ako nakakakita ng malaking Christmas tree at maraming regalo. Binibigyan ka rin ba ng regalo ng amo ng tiyahin mo? Oo, sobrang bait nga nila eh. Kaso lang last year, sabay namatay yung mga amo ng tiyahin ko. Tapos sakto rin nagka-baby na ako. Kaya umalis na si Tia doon. Nakakalungkot naman. Anong kinamatay nila? Nalunod daw sila eh. Lumubog yung sinasakyan nilang barko. Grabe naman yung nangyari sa kanila. Eh, maiba ako. Yung anak mo pala, kumusta? Mabuti naman. Lumalaki na siya kaya natatakot ako. Bakit ka naman natatakot? Hindi ko alam. Ganun lang siguro kapag nanay ka na, tapos nakikita mong lumalaki na yung anak mo. Naiisip ko na baka bukas makalawa, marunong na siya maglakad, nakakapagsalita na siya, mag-aaral na, katagalan mag-aasawa, tapos iiwan na ako. Grabe, sobrang advance mo naman mag-isip. Oo nga eh, hindi ko maintindihan kung bakit hindi ko maiwasang matakot. Kaya nga laging sinasabi sa akin ng tiyahin ko na sulitin ko raw yung bawat sandali na kasama ko yung anak ko. Alagaan ko raw siya hanggat kaya ko. Makipag-bonding daw ako lagi kasi mabilis lang daw talaga ang panahon.
Hindi ko na lang daw mamamalayan, malaki na siya. Nakakatuwa naman. Kaya nga saludo ako sa iyo eh. Bakit naman? Kasi ang tapang mo. Dahil lang may anak na ako kaya ako naging matapang? Oo, ang hirap kaya magpalaki ng anak. Totoo rin naman, pero aaminin ko, may mga gabi na bago ako matulog, naiisip ko, paano kung hindi ako nabuntis ng maaga? Sana nakakapag-aral ako. Tapos may pagkakataon pa ako na makapagtapos. Magkakaroon ako ng trabaho na may kinalaman sa kursong tinapos ko. Tapos magtatrabaho ako sa ibang bansa. Pangarap ko rin kasi talagang makapag-abroad eh. Mag-iipon ako ng pera. Kapag nangyari yon, kukunin ko na si Tia tapos doon na kami titira. Kung ganon, magiging malayo na pala tayo sa isa't isa. Oh, ano namang kinalaman nun? Wala naman. Feeling ko lang kasi mamimiss kita pag umalis ka na. Patawa ka, wala pa nga eh. Tsaka parang imposible namang mangyari pa yon. Hanggang pangarap na lang siguro yon. Hindi natin sigurado yan. Malay mo, pagdating ng araw, magkatotoo. Ay nako, magdilang anghel ka sana. O paano, nandito na tayo sa sakayan. Ingat ka pag uwi ah. Salamat. Ikaw din, ingat ka ah. Bye. Bye-bye! Papa Dudut, kapwa ko service crew si Elmer na una kong naging close noong pumasok ako sa pinagtatrabahuhan namin. Siya rin ang matyagang nagturo sa akin ng mga nalalaman niya tungkol sa aming trabaho. Kaya nga nagpapasalamat ako sa kanya dahil madali kong nagamay ang trabaho ko. Kung i-describe ko si Elmer ay masasabi kong may itsura siya. Matangkad, kulot ang buhok, maputi at may dimple sa magkabilang pisngi na gustong gusto ko sa isang lalaki. Mas matanda siya sa akin ng 2 taon, bale mag-21 na siya noong mga panahong yon at ako naman ay kaka-19 ko lamang. Bukod sa mga magagandang katangian ni Elmer, gentleman din siya. Malambing, palatawa at masarap kausap. Dahil sa pagiging close namin ay pinagkamalan na kaming may relasyon ng mga katrabaho namin. Siyempre todo dinaya ko dahil hindi ko naman siya type. Kahit na gusto ko sa lalaki ang may dimples, hindi ko nakita si Elmer bilang lalaki na makakarelasyon ko. Natatawa na lamang si Elmer kapag inaasar kami ng mga katrabaho namin kaya minsan papadudot. Naiinis ako sa kanya dahil parang hinahayaan lamang niya na asarin kami. Kaya lang ay hindi ko naman akalain na may feelings na pala talaga siya sa akin. At isang araw ay inamin niya yon, papadudot. Pero binasted ko siya. Kaya nasaktan siya ng husto. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, gaya po ng sinabi ko ay hindi ko type si Elmer. Katulad ko lang din kasi siya na laki sa hirap. Nauna siya sa akin magtrabaho pero noong mga panahong yun ay wala pa rin siyang ipon dahil lahat ng sweldo niya ay binibigay niya sa pamilya niya. 6 kasi silang magkakapatid at siya ang panganay. Pa-extra lang ang tatay niya sa construction kaya nagdesisyon siyang tumulong na lamang sa pagtatrabaho pagka-graduate niya ng high school. Believe naman ako sa sipag at determinasyon ni Elmer. Pero siya yung tipo ng halos wala ng ekstrang pera na natitira sa kanya. Kaya hindi ko rin siya binigyan ng pagkakataon na ligawan ako kasi poproblemahin niya pa ako. Ayoko naman na pumagitna pa sa kanya at sa pamilya niya. Kaya nga kahit na nakita kong nasaktan siya noong nireject ko siya, ang feelings niya ay hinayaan ko na lamang na lumipas sa mga araw. Alam ko makaka-move on din si Elmer at gano'n na nga ang nangyari. Pagkaraan ng ilang araw, bumalik na ulit ang closeness namin na parang walang aminang naganap. Tapos ay kinausap niya ako para sabihing nare-respeto niya ang desisyon ko. Nakahinga naman ako ng maluwag dahil hindi ko na kailangang mailang pa sa kanya. At ang lahat ng yon ay naikwento ko nga kay Tia Mirasol, Papa Dudut. Ewan ko ba naman sa yung babae ka? Kung kailan ka nakahanap ng matinong lalaki,
Pakakawalan mo lang ng ganong kadali. Ilang beses ko po ba dapat sabihin na wala nga po akong nararamdaman para kay Elmer? Kaya binasted ko siya. Kumusta naman yung bata matapos mong tanggihan? Okay naman po. Kinausap niya ako pagkalipas ng ilang araw. Talaga? Anong sinabi niya? Nirerespeto raw niya yung desisyon ko kaya masaya na ako. Kala ko kasi talaga mawawala na yung pagkakaibigan namin Pero kung ako yung tatanungin, boto ako kay Elmer para sa'yo. Sinasabi niyo na sa akin yan kahit nung hindi pa nagtatapat si Elmer. Noon pa man, naramdaman ko na kasi na may gusto siya sa'yo. Hindi nga ako nagkamali. Kaso ewan ko ba sa'yo? Hayaan niyo na po, tiya. Hindi ko lang po kasi talaga type si Elmer Bakit ba kasi hindi mo siya type? Nasa kanya na lahat. Mabait, maalalahanin, magalang. Wala pa po sa kanya ang lahat. Tsaka huwag niyo na pong ipilit kasi may iba po akong gusto. Sino naman? Yung Ben? Opo, mas type ko po siya kaysa kay Elmer. Ang tanda-tanda na nun. Grabe naman, tiya. 30 years old pa lang naman po siya. Kumpara naman sa edad mo. Kaka-19 mo pa lang, baka nakakalimutan mo. Hay, ano ba nagustuhan mo sa lalaking yun? Dahil de kotse, may negosyo. Sa totoo lang? Opo. Santisima ka talagang bata ka. Hindi kita tinuruang maging mukhang pera. Hindi po yun pagiging mukhang pera. Tawag doon pagiging praktikal. Alam niyo naman po na sobrang mahal na ng mga bilihin ngayon. Kaya kung hahanap lang naman po ako ng makakarelasyon, doon na po ako sa kaya kong buhayin kasama ng anak ko. Mahalaga pa rin na kilalanin mo yung lalaki bago mo pakisamahan. Hindi yung porke masaya kayo ngayon akala mo masaya na kayo habang buhay. Ang pag-aasawa, hindi parang kanin na isusubo yan tapos iluluwa pag napaso ang dila. Hindi pa naman po ako mag-aasawa, tiya. Sa galawan mo kasi parang kapag niyaya ka niyang makipag-live-in, sisigi ka na. Depende po kung maayos naman po yung usapan. Ewan ko talaga sa'yo. Basta ako, loyal ang boto ko kay Elmer. Naniniwala naman po ako na makakatagpo rin si Elmer ng babaeng para sa kanya. Yung pong mamahalin siya ng totoo. Bakit kasi hindi na lang maging kayo? Kayo, gusto niyo siya. Tsaka, hindi naman kayo yung makikisama sa kanya kung sakali. Mahirap naman po kung pipilitin ko yung sarili ko na magustuhan siya kung wala naman po talaga akong nararamdaman para sa kanya. Sa bagay, may punto ka naman. Pasensya ka na kung nagiging mapilit ako. Nag-aalala lang naman ako sa'yo. Alam ko naman po yun, tiya. Kaya nga nagpapasalamat pa rin po ako. Pero wag na po kayong mag-alala sa akin kasi malaki na po ako. Alam ko na po yung ginagawa ko. Basta ayusin mo mga desisyon mo sa buhay mo para hindi ka magsisi sa huli. Maging wais ka. Bago ka magtiwala sa isang tao, kilalanin mo munang mabuti. Mahirap na. Baka sa bandang huli, lumabas din yung tunay nilang kulay. Opo, tatandaan ko po yung mga sinabi ninyo. Salamat po ulit sa walang sawang pagpapaalala nyo. Papadudot, minsan ko na rin naisama si Elmer sa bahay namin noong binyag ng anak ko kaya nakilala siya ni Tia. Siya lang din ang kinuha kong ninong noon at masasabi kong natuwa talaga sa kanya ang tiyahin ko. Magalang daw kasi siya at masarap kausap. Tapos ay malakas daw talaga ang pakiramdam ni Tia na may gusto sa akin si Elmer kaya kung hihingin nito ang boto niya, naligawan ako walang pag-aatubili niya raw na ibibigay ang kanyang permiso. Kaya nga nalungkot talaga siya at nang hinayang noong tinanggihan ko ang panliligaw ni Elmer sa akin. Noong mga panahong yon ay desidido na akong magkarelasyon na kami ni Ben. Nakilala ko lamang siya online at ayaw sa kanya ng tiyahin ko dahil masyado raw malayo ang pagitan ng mga edad namin. Tulad ng binanggit ni Tia ay 30 years old na noon si Ben. Samantalang ako naman ay 19 pa lamang. Kasal na siya pero hiwalay naman sa asawa at walang anak. Nagkakilala kami sa isang dating app at 2 beses na ring nag-meet. Masasabi ko na malayong-malayo kay Elmer ang estado ng buhay ni Ben dahil may negosyo ito na cafe at convenience store. May pera si Ben at yun ang hinahanap ko sa isang lalaki na pakikisamahan ko. Kaya nga nung niyaya niya akong makipag-live-in
pagkaraan ng 2 buwan ng pagkakakilala ay wala na akong patumpik-tumpik pa na pumayag. At kahit natuto lang tiyahin ko sa pakikisama ko sa kanya ay binaliwala ko ang pagpapaalala niya. Pero bago ako lumipat sa bahay ni Ben ay sinabi ni Tia na huwag ko munang isama ang anak ko dahil hindi pa sanay si Ben na may kasamang bata sa bahay. Pumayag na rin ako kahit na nalungkot ako kasi mawawalay sa akin ang anak ko. Iniwan ko ang anak ko kay Tia at dinadalaw na lamang. Doon ako dumidiretso tuwing natatapos ang shift ko sa trabaho bago umuwi sa tinitirhan namin ni Ben. Kahit na nakipag-live-in na ako ay tinuloy ko ang trabaho ko sa fast food. Kaya nagkikita pa rin kami ni Elmer, Papa Dudut. Ano, masarap sa usawa nila dito, di ba? Oo, masarap nga. Bagay na bagay sa isaw at kwek-kwek. Sarap nung combination ng suka tsaka sweet sauce, no? Uy, salamat sa pagsama mo sa akin dito, ha? Ano ka ba? Maliit na bagay. Naalala ko kasi yung sinabi mo na matagal ka na nagkikrave ng isaw tsaka kwek-kwek. Wow, naalala mo pa yun? Parang ang tagal na nung napag-usapan natin yun, ah. Medyo matagal na nga pero hindi ko nakalimutan eh. Kaya kain ka pa libre ko to. Naku, wag na. Nakakahiya naman. May pambayad naman ako. Ayos lang, minsan lang naman eh. Sige, pero okay na ako. Huling stick ko na ng isaw to. Busog na talaga ako. Kumain ka lang, huwag kang mahiya. Ano ka ba? Okay, pero mamaya na ako kukuha pag naubos ko na to. Ikaw bahala. Ay, nga pala. Kumusta kayo ni Ben? Okay na okay kami. Masaya kaming dalawa. Talaga? Maganda yan. Masaya ako para sa inyo. Thank you. Ay, pwedeng pakihawak tong baso ng suka ko? Alisin ko lang yung jacket ko, medyo naiinitan na ako eh. Akin na, hawakan ko muna. Salamat. Dinala ko tong jacket ko kanina kasi nilalamig ako eh. Pero ngayon okay na ako. Sandali. Basa ba yung nasa braso mo? Ha? Yung nasa braso mo ka ako. Tingnan mo. Ayan oh. Oo. Na paano yan? Ano lang yan sa ano... Sinasaktan ka ba ni Ben? Uy, hindi ah. Hindi naman niya ako sasaktan eh. Mahal na mahal ako noon, no? Talaga lang Oo nga. Bakit ba ganyan ka kung makatanong? Hindi mo pa kasi sinasagot yung tanong ko kung na paano yan. Wala nga lang to. Baka tumama lang sa kung saan tapos nagpasa. Posible ba yun? Oo naman, ano ka ba? Ganun kaya kaming mga babae kapag malapit ng dalaw namin. Mabilis kaming magpasa kapag nasasagi o nakukurot. Ay, okay, sige. Naniniwala na ako sa'yo. Pasensya ka na kung pinag-isipan ko na masama si Ben. Ayoko lang talaga na may masamang nangyayari sa'yo eh. Huwag ka mag-alala. Okay na okay ako sa bahay ni Ben. Okay kami. Hindi niya ako sinasaktan o anuman. Okay, sige, naiintindihan ko na. Pasensya ka na ulit. Yaan mo na yon. Sa susunod, iwasan mo na lang na mag-isip ng kung ano-ano. Baka kasi kung sa ibang tao mo yan sinabi kung ano pang maisip o maramdaman nila. Sa bagay, tama ka. Nagets ko naman yung ibig mong sabihin. Susubukan ko na mag-ingat sa susunod. Matanong ko lang, meron ka na bang nililigawan na babae? Ha? Bakit ganun yung tanong mo? Babae lang naman ang nililigawan, di ba? Aba malay ko, baka lalaki na kasi yung gusto mo ngayon eh. Sira. Hindi, napapansin ko kasi na lagi kang nakangiti sa cellphone mo. Kaya ayun, naisip ko baka meron ka ng bagong nagugustuhan. Sa totoo lang, meron na. Wow! Ano, nililigawan mo na ba? Yun nga eh, hindi ko pa siya nililigawan. Hindi ko pa rin sinasabi sa kanya yung nararamdaman ko. Bakit hindi pa? Wala lang. Baka naman kasi natatakot ka na mabasted ulit katulad nung ginawa ko sa'yo. Sa totoo lang, hindi naman ako natatakot na mabasted. Ang tumatakbo talaga sa isip ko, parang hindi pa ako handa. Gusto ko kasi na ayusin muna yung sarili ko para mas maging karapat-dapat sa kanya, ganun. Gusto ko na makaipon ng malaki para kapag niligawan ko na siya, may pang-date kami. Naniniwala naman ako na magagawa mo yan. Basta, enjoyin mo lang yung proseso.
Malay mo, baka kayo na talagang para sa isa't isa. Papadudod, sa totoo lang ay hindi naman ako napaano. Hindi tumama ang braso ko sa kung ano kaya ako nagkapasa. Sinaktan po ako ni Ben. Yun ang dahilan ng pasa ko sa braso at nangyari yun noong gabi bago kami nagkita ni Elmer kinabukasan. Napikon kasi si Ben sa akin nang sawayin ko siya sa pag-iinom niya. Kaya naitulak niya ako ng napakalakas. Natakot ako pero pinagsawalang bahala ko na lamang yon at sabi ko sa sarili ko baka lasing lang siya. Pero kinabukasan ay hindi man lang siya nagsorry sa akin kahit na nakita niya ang pasa ko. Magkahalong lungkot at sama ng loob ang naramdaman ko dahil parang nagbago ng ganon kabilis ang lalaking minahal ko. Nagdaan pa ang isang buwan na ulit na naman ang pananakit sa akin ni Ben at noong time na yun ay medyo dumadaan sa financial crisis sa mga negosyo niya kaya sa akin niya binubunto ng galit niya. Hindi ko na rin siya malambing katulad ng dati kasi parang nasusuka siya sa presensya ko. Daig ko pa. Ang may nakakadiring sakit kung ipagtabuyan niya. Tapos kapag nasa impluwensya naman siya ng alak, ginagalaw niya ako kahit labag sa kalooban ko. Lahat ng iyon ay tinitiis ko sa pag-asang baka isang araw magbabago siya at babalik siya sa dati niyang ugali. Nababalik kami sa dati na masaya. Nababalik ang Ben na nakilala ko noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kapag may mga sariwa akong pasa ay hindi ako umuwi sa amin para hindi makita ng anak ko. Nagdadahilan na lamang ako kay Tia, bagay na kinakainis niya kasi ayaw niyang lumaking hindi close sa akin ang anak ko. Ganon pa man ay inunawa na lamang niya. Malaki talaga ang pasasalamat ko sa Tia ko dahil inaalagaan niya ang baby ko. Kaya bilang ganti, nagbibigay na lamang ako ng extra money sa kanya bukod pa sa sustento ko sa anak ko. Pagkain nila at pambayad ng bills sa bahay. Wala na rin kasing trabaho si Tia Mirasol matapos umalis sa pinapasukan niya para alagaan ang anak ko. Ayoko mag-alala si Tia at natatakot din ako na baka paghiwalayin niya kami ng lalaking mahal ko kapag nalaman niyang sinasaktan ako ni Ben. Alam kong may pagkatanga ako ng mga panahong yon at kinakahiya ko yon kapag naaalala ko sa ngayon. Pero wala naman akong magagawa dahil parte yon ng pagiging mapusok at padalos-dalos ko noong kabataan ko. Doon ko nga naalala yung payo na laging sinasabi sa akin ni Tia Mirasol, yung tungkol sa pagiging wais sa pagpili ng lalaking pakikisamahan ko para hindi raw ako magsisi sa bandang huli. Greta, sandali lang. Teka lang, Greta. Ano ba yon? Ano yung pinasa mo kay manager kanina? Resignation letter. Magre-resign ka na? Bakit naman biglaan? Ano bang pakialam mo? Nag-aalala lang naman ako kasi biglaan yung pagre-resign mo. May nangyari ba? Kung meron man wala ka ng pakialam doon. Sa akin na lang yun. Hindi mo ba narinig yung sinabi ko kanina? Ang sabi ko, nag-aalala ako sa'yo. Bakit ka ba nag-aalala? Akala mo siguro wala ako napapansin, no? Ang laki kaya ng pinagbago mo simula nung nag-live-in kayo ni Ben. Naging malungkuting ka, naging balisa ka. Minsan nauhuli pa nga kita na nakatulala tapos umiiyak. Pero nanahimik lang ako. Hindi ako nagtanong sa'yo. Kasi nga ayoko makiusyoso. Pero ewan ko ba? Hindi talaga maalis sa isip ko yung pag-aalala ko lalo na madalas ko ring napapansin yung mga pasa mo. Oh, ba't bigla kang umiyak? Greta, yung totoo. Ano bang nangyayari sa'yo? Hindi ko na kasi alam kung kanino ako magsasabi. Nahihirapan na ako, Elmer. Teka, gumilid nga muna tayo. Kausapin mo ako.
Sabihin mo sa akin lahat, baka matulungan kita. Hindi ko alam kung paano mo ako matutulungan. Sa ngayon, gusto ko lang ng isang tao na makikinig sa akin. Nandito ako, handa akong makinig sa'yo. Sige, sabihin mo sa akin. Yung mga pasa ko, hindi ko nakuha kasi tumama ako sa kung saan. Huwag mo sabihin si Ben na may gawa niyan. Oo, Dapat sa lalaking yun pinadudugo yung mukha eh. Isama mo ako sa kanya para makita niya hinahanap niya. Elmer, kumalma ka lang. Paano ako kakalma? Tinan mo nga yung pinag-aagawa niya sa'yo. Kailan ka pa niya sinasaktan? Matagal-tagal na rin. Kailan yung matagal na rin? Simula ba nung una kong nakita yung pasa mo? Ganun na katagal? Oo, Bakit ngayon mo lang sinabi? akala ko kasi normal lang yung ganun eh. Hindi normal yon. Kahit saang anggulo mo tingnan, pang-aabuso yon. Akala ko rin kasi magbabago siya eh. Pero habang tumatagal, palala siya ng palala. Kaya nga dapat hiwalayan mo na siya. Natatakot ako kasi baka pag ginawa ko yun, mas lalo niya akong saktan. Eh di pakulong mo siya. Ano bang laban ko sa kanya? Malaki. Malaki ang laban mo sa kanya. Inaabuso ka niya. Kaya dapat turuan mo siya ng leksyon na siguradong hindi niya malilimutan. Napakahayo pala ng taong yun. Kung nalaman ko lang agad yung sitwasyon mo, sana noon pa lang kinumbinsi na kita na hiwalayan siya. Kasalanan ko naman kasi sa kabila ng lahat ng pananakit niya, ginusto ko pa rin makisama sa kanya. Ewan ko rin ba sa sarili ko? Sobrang tanga ko talaga. Ay, ganun siguro talaga pag nagmamahal ka. Sa totoo lang, itong pag-resign ko, si Ben ang may gusto nito. Ayaw na raw kasi niya na nagtatrabaho ako. Doon na lang daw ako sa bahay niya. Baka mas lalo ka mapahamak pag nagkataon. Naisip ko nga rin yun eh. Tapos wala rin kaalam-alam yung tiyahin ko sa nangyayari sa akin. Bakit kasi hindi ka nagsasabi sa kanya? Natatakot ako na malaman niya. Siguradong paghihiwalayin niya kami ni Ben. Tama lang naman yun kung tutuusin. Kasi hindi ka naman talaga mahal nung lalaking yun. Sige nga, kung talagang mahal ka niya, bakit ka niya sinasaktan? Isipin mo nga mabuti. Kaya kung ako sa'yo, hiwalayan mo na siya. Sabihin mo sa tiyahin mo yung sitwasyon mo para matulungan ka niya. Huwag mong hayaan yung sarili mo na manatili sa lalaki na hindi ka naman nire-respeto. Papadudot, hindi ko na nga nakontrol ang emosyon ko at nasabi ko na kay Elmer yung totoo kong sitwasyon. Tulad ng inaasahan, galit na galit siya kay Ben. Gusto niya itong sugurin sa bahay at gulpihin. Pinigilan ko lamang siya at wala rin namang mangyayari. Mapapahamak lamang siya kahit na mas matangkad si Elmer ay hindi pa rin niya kakayanin si Ben. Babad kasi ito sa boxing gym kaya matitigas ang mga kamao niya at maganda ang pangangatawan nito. Bukod doon ay ayoko ring mapahamak si Elmer kaya inawat ko siya sa plano niya. Mabuti na lamang dahil kumalma rin naman siya, papadudot. Pero dahil nga sa mga sinabi niya ay napag-isip-isip kong tama siya. Na baka kapag pinatagal ko pa ang pakikisama kay Ben ay hindi magtagal mabaldado na niya ako. Kung tutuusin ay kasalanan ko naman kasi nasilaw ako sa pera niya at sa komportableng buhay na inoffer niya sa akin. Pero lahat ng yon ay balat kayo lang pala niya. Doon ko napagtagpi-tagpi ang dahilan kung bakit sila naghiwalay ng asawa niya. Battered wife ito. Abusive. Doon ako natakot para sa buhay ko kaya naman ura-urada akong nag-decide na tapusin na ang relasyon namin. Sinunod ko ang payo ni Elmer na sabihin sa tiyahin ko ang mga nangyayari. At tulad nga ng inaasahan ay galit na galit si Tia Mirasol sa nalaman niya at kulang na lamang ay sugurin niya si Ben sa bahay nito. Naisip ng tiyahin ko na ihabla si Ben dahil sa ginawa niya sa akin pero inaawat ko siya. Ang gusto ko na lamang kasi mangyari ng mga panahong yon ay makatakas sa abuser ko. Kaya naman kahit gusto ng tiyahin ko na turuan ng leksyon ng ex-boyfriend ko, nirespeto na lamang niya ang desisyon ko. Pakiramdam ko kasi ng mga panahong yon ay para akong bote
na babasaging sa dami ng mga pinagdaanan kong trauma mababasag na ako anumang sandali. Pero siguro tadhana na rin ang gumandi kay Ben matapos kong mabalitaan na nasangkot siya sa isang krimen. Paglabas niya raw ng boxing gym, isang araw ay tinambangan daw siya ng riding in tandem. Pinuntirya ang sentido niya na siyang mabilis na kumitil sa kanyang buhay. Ayon sa mga pulis, kaso yon ng mistaken identity. Wala naman daw criminal record si Ben. Wala siyang nakakaaway at hindi siya sangkot sa kung ano. Napagkamalan lamang siya kaya siya tinumba ng mga suspect. Mabilis na lumipas ang ilang buwan at masasabi kong unti-unti na akong naghihilom sa mga trauma na pinagdaanan ko. Oh, bakit gising ka pa? Hindi pa po ako inaantok eh. Ganun ba? Yung baby mo, tulog na. Opo, kanina ko pa po siya napatulog. Sige, usog ka. Tatabihan kita. Okay po. Ayos ka lang ba? Ayos lang naman po ako. Hindi ko lang mapigilang mag-alala kasi ang daming nangyari nitong nakalipas sa buhay natin. Lalong-lalo na sa'yo. Kaya nga po eh. Naalala ko tuloy yung lagi niyo pong payo sa akin. Yung tungkol sa pagiging wais para hindi ako madaling naloloko o napagsasamantalahan ng ibang tao. Oo, kasi mahirap na lalo't nagkalat yung mga taong halangang kaluluwa. Isa na nga dun yung Ben na yon. Mabuti na lang talaga na karma na siya. Tiya naman. Oh, bakit? Huwag mong sabihing naaawa ka sa kanya. Hindi naman po sa ganun. Pero wala na kasi siya eh. Tsaka hindi maganda yung pagtatapos ng buhay niya. Yon ang nararapat sa kanya sa lahat ng mga ginawa niya sa'yo. Ay, kaya ikaw, sa susunod na pipili ka ng lalaking mamahalin at pakikisamahan mo, kilalanin mo munang mabuti para di ka naaabuso. Paano na lang kung meron pa palang mas halangang kaluluwa sa Ben na yon? Di nayari ka na. Alam nyo, dahil sa mga pinagdaanan ko, parang ayoko na po ulit makipagrelasyon. Ayoko na ulit kumilala ng iba kasi nandun yung takot na baka maulit na naman yung mga nangyari. Kaya nga, kilalanin mo muna yung lalaki na papasok sa buhay mo. Hindi yung basta susunggaban mo na agad porke pasok siya sa kwalifikasyon mo. Yun nga po eh. Masyado talaga ako nagpadalos-dalos kaya ayun, napahamak ako. Ay, bata ka pa naman, Greta. Marami ka pang aral na matututunan na magagamit mo para maging mas wais sa buhay. Sana lang wag mong baliwalain lahat ng mga pinagdaanan mo para maging mas maingat ka na sa susunod. Opo, titiyakin kong hindi na mauulit yung mga nangyari sa akin, tiya. Pero sa ngayon, patawarin mo na sarili mo. Lahat naman ng tao nagkakamali. Wala namang pinanganak na perpekto. Ang mahalaga, natututo tayo sa mga pagkakamaling yon. Doon tayo mas nagiging wais. Opo, salamat po sa mga payo niyo sa akin ha. Hindi ko po alam ang gagawin ko kung sakaling wala po kayo sa buhay ko. Uy, bakit ka namang umiiyak? Hindi ko lang po kasi talaga mapigilan. Para kasing pangalawang buhay ko na po ito eh. Kaya ang laki po ng pasasalamat ko sa inyo. Kasi sa kabila ng mga kapalpakan ko, nandiyan pa rin po kayo. Ay, mahal kasi kita kaya nandito lang ako palagi. Saka kung may dapat kang pasalamatan dito, si Elmer yun. Buti na lang talaga na kumbinsi ka niyang makipaghiwalay na dun sa demonyong Ben na yun. Napakagaling talaga ng batang yun. Malaki po rin yung pasasalamat ko sa kanya kasi hindi niya po ako iniwan simula nung nalaman niya yung sitwasyon ko kay Ben.
Kasi nga, mahal ka niya. Tia, may girlfriend na po yung tao. Basta. Naniniwala pa rin ako na mahal ka pa rin niya kaya ganun na lang kung mag-alala siya sa'yo. Baka naman kasi dahil kaibigan niya ako kaya po siya ganun. At ano pa man, mabuti na lang may isang Elmer sa buhay mo. Tia, pwede po ba akong payakap? Oo naman. Halika. Salamat po ulit sa lahat-lahat, Tia. Sa pag-aalaga niyo sa akin simula nung pagkabata. At kahit na ngayon na matanda na ako, hindi pa rin kayo nagsasawa. Malaki po talaga yung utang na loob ko sa inyo. Para sa akin, bata ka pa. At saka wala yun, ano ka ba? Hindi naman ako naniningil. Ang gusto ko lang at palagi na hinihiling sa mga dasal ko, ingatan ka ng Diyos at gabayan ka niya sa mga desisyon mo sa buhay. Mahal na mahal kita, Greta. Kayo ng anak mo. Mahal na mahal ka rin po namin, Tia. Papa Dudut, walang hanggang pasasalamat ko sa Panginoon dahil tinulungan niya akong makaalis sa masalimuot na sitwasyong minsan kong kinasadlakan. Kaya nga mula sa mga karanasan kong yon, ay natuto ako at naging wais sa buhay ko. Siyempre kahit na ilang taon na ang lumipas ay patuloy pa rin akong natututo. Sa kasalukuyan ay masaya naman ako sa buhay ko kasama ang anak at tiyahin ko. Pinagkakabalahan namin ang maliit na negosyong naipundar ko na siyang source of income namin. Marami pa akong plano sa buhay, lalo na sa anak ko. Kaya nga patuloy akong nagsisikap para matupad ko ang lahat ng mga yon. Kung tatanungin ninyo ako kung kumusta na po si Elmer, kasal na po siya. At sa ngayon ay sa barko na siya nagtatrabaho bilang isang crew. Masayang masaya ako para sa kanya at sa wakas ay natagpuan na niya ang babaeng mahal niya. Na siya ring pinakasalan niya at pinangakuan ng habang buhay sa altar. Kung tungkol naman sa love life ko ang pag-uusapan. Wala pa akong planong pumasok muli sa panibagong relasyon. Simula kasi nang maghiwalay kami ni Ben ay natili po akong single at nag-focus na lamang sa pagtatrabaho. Pero lagi pa rin akong binubugaw ng tiyahin ko sa mga anak naman ng kaibigan niya. Subukan ko pa rin daw na makipag-date kasi malay ko raw ay matagpuan ko na rin sa kanila ang forever ko. Lagi niyang sinasabi na maraming isda sa dagat kaya dapat galingan ko raw mamili. Hanggang dito na lamang po ang aking sulat, Papa Dudut. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless sa Barangay Love Stories and more power sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Greta. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Napakasakit na nangyari kay letter sender. Pero buti sa uli, naging maayos pa rin ang buhay niya. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 forever.